Kamusta? Ako nga pala si Love at sa video ngayon, papakita ko ang aking Barry M Nail Polish haul. Nalaman ko sa Instagram na available na pala ang Barry M sa Watson, sa Lazada, sa Shopee. Nag-check out agad ako. Mga 2 to 3 weeks ata ako naghintay bago dumating sa bahay yung binili ko. Tapos may libreng pouch. Ang cute ng pouch. Gold and pink. Ang cute. Dapat ata may minimum purchase ka para makabili ka ng ganito. So, ang mga pinamili ko ay base coat and top coat na all-in-one nail polish. Bumili rin ako ng iridescent nail topper. Ang pangalan niya ay Fortune Teller. Bumili rin ako nung isa sa mga Crystal Rock na nail polish line nila, which is Tiger Eye. And ito talaga yung wishlist ko kung bakit gusto ko ng Barry M. As in, nang nakita ko na available sila sa ASOS na website, medyo napapaisip ako kasi kapag sa ASOS ako bumili, dadaan pa siya sa post office. So, and balita ko rin ay mga 1 month ang delivery. Mahilig ako sa mga ganitong formula. Mahilig ako sa mga ganitong finish. So, ito ay yung isa-swatch natin for this video. So, ito yung Under the Sea. Para sa ating base coat and top coat, gagamitin ko yung all-in-one nail polish ni Barry M. Unahin natin si Pinktail. Isang pink base nail polish na may gold and light green na shimmer. Hindi katulad sa first coat na halos transparent ang kulay, sa second coat, mas lumalabas yung kanyang pink base and yung kanyang gold shimmer. Sa third coat, mas lumabas na yung kanyang pink base color, yung kanyang gold shimmer. Medyo halata pa rin yung aking nail line pero satisfied na ako sa 3 coats. Narito ang 3 coats ng Pinktail at yung may 2 coats ng Fortune Teller. Mapapansin nyo na nawala na ang kanyang mga brush strokes. Sunod naman ay si Jellyfish, isang lavender-based color na merong aqua blue or sky blue na shimmer. Sa camera, hindi masyadong nakaka-capture yung kanyang lavender-based color, pero sa aking view, napakaganda ng kanyang pagiging two-tone shimmer. Sa third coat naman, mas nagiging even na yung kanyang application, pero katulad ni Pinktail, medyo halata pa rin ang aking nail line. Pero magsasettle pa rin ako sa 3 coats. Narito ang 3 coats ng Jellyfish at may 2 coats ng Fortune Teller. At ang ating panghuli ay si Mermaid Tail, isang green base nail polish na merong very metallic blue na shimmer. Since darker shade siya, mas buo yung kanyang kulay sa first and second coat, unlike dun sa dalawang naunang nail polish. Pero since halata pa rin ang aking nail line, magsasettle pa rin ako sa 3 coats. Habang nagsaswatch ako, sa camera sobrang green ni Mermaid Tail, pero sa aking view,
Napaka-metallic blue ng kanyang itsura. Narito ang 3 coats ni Mermaid Tail at yung may 2 coats ni Fortune Teller. Summary tayo. Gusto ko yung brush niya. Para siyang pa-curve tapos pa-flat. So, very flattering siya sa pa-curve na shape ng aking cuticles. So, kita nyo na ba ito sa video paanong naka-minimize ako ng lagpas-lagpas na pag-paint. Gusto ko yung formula niya. Hindi siya ganoon ka-liquidy. Hindi rin siya ganoon ka-tacky. Saktong-sakto lang. Proceed tayo doon sa Under the Sea. Hirap akong i-capture yung kanilang tunay na kulay sa camera. Kasi, for example, yung kay Pinktail, yung nakikita ko ay gold. Pero sa camera, more on sa pink champagne na shade. Tapos yung kay Jellyfish, more on sa aqua blue yung nakikita ko. Pero sa viewfinder, very subtle lavender yung na kanyang nakaka-capture. Tapos yung ito yung pinakamahirap i-capture. Itong si Mermaid Tail sa camera, green, metallic green. As in, dark green, lasal green yung nakikita ng camera. Pero sa akin, very, very aquamarine blue yung nakikita ko. As in, ang ganda nung pagka-blue niya. Tapos, by the way, maraming Under the Sea nail polish ang Barry M. 3 lang yung meron ako. Due to budget constraints, 3 lang yung meron ako. Gusto ko parehas. Wala akong nire-regrets sa mga pinili kong colors. Ang ganda nila, person, promise. As in, kung meron ba kayong gustong kunin pa any from these 3, hindi kayong magsisisi para sa akin, promise. As in, huwag kayong pa-disappoint sa aking videos kasi hirap talaga ako i-capture. Na-frustrate nga ako kasi nga ang kaganda nila in person pero sa camera, hindi ko siya ma-capture talaga. Muli, ako po si Love at maraming salamat po sa panonood ng aking video.